morning! First in our itinerary, Manawag. So mag-pray muna kami para sa safe travel at pag-iingat sa amin ni Mama Mary and God sa amin pag-stay sa Baguio ng 3 days and 2 nights. Yes, ate. Ayan, so sa mga gustong bumili ng pasalubong, meron din po dito. Malapit po itong mga pwesto nila sa may exit po ng Manawag Church. Pizza. Yan, so bili tayo ng mga pagkain na dadalhin sa Baguio. Magkano yung tupig nyo, ate? Okay. 5 piraso, 20 pesos po. Ano pang mga binili nyo? Magkano yung bayabas po? 90 na lang per kilo. 90 per kilo. Yan po yung malalaking bayabas. Ayan, so ito po yun. Ano pa yung mga binili nyo? Tupig tsaka bayabas. Hi, Angela! Ayan. Ang departure natin dito sa Manawag 8:30. So mag-breakfast muna tayo. Bye! Kape tayo with my family. Breakfast muna kami bago kami umalis sa Manawag. Destination namin, Baguio na. Mag-check-in na kami sa Vigor Hotel. Yan lang kayo. On our way to Baguio City.